Manhuman na oh. Ito ni Mang Raon. Tabayin ninyo na nga kampanaryo. Sinara na kita yung na din di gabi. Amo din na nagadto hatulusa. Ngayon mga lingganay. Makakasaka kita nga di haigbaw. So first time ko ini din hiya na makasaka hindi nga haigbaw ha. Labi na dito haigbaw. O adil. Ato tambaw. Agree ko nga niya ko. Hindi ko rikuhan. Mau pa itong dito magbutang supply niya di adil ano. Adi na kita didi. So amo na din hiyan pinaka alin po ngayon iton kampanaryo. For the first time ko nga nakaptan. Wala gado. Pero ayo ka mugud pagpasipara no. Kung diri ka mo anay magsasarit niya to kumbinto. For your information, ininhiya nga disenyo parang kumukunin yun ang nag-design kay Architect Ian Ray Perez. Oring ngayon here a premises with thick rock wall having a watchtower on its four corners for defense against pirate. Ako entonces napakaingay na Jack Sparrow. Napakaingay na Jack Sparrow ano? Ang Pirates of the Caribbean. Oh, ay. Good morning. Today is March 19 na. Kakulok 18. Oo. Today is March 18 2025. Time check alas 10:05. Oo, mamay kala kagabi anak ko nadto plano talaga magpapatukal kitahan aton na drone ano. Oo, kaya na ako di ba kamo pero minti ka mo nakita ni kampanaryo. So anak ko nadto plano kagabi unta no inin makuhaan ta ang night chat na simbahan. Kay makita man kamo bago wala manhuman na oh. So yan ito ni Mang Raon. Tabayin ninyo na nga kampanaryo. O ato babay kita malundaganhin mga kabatuhan. Kay may ada nagahawan adi man di different. Oo. Nagkuha na kay ang ito man. Badaw makatulka tulito buri kan ma. Yan makadako. O kukuha na ikaw. Oo ano. Masaka kita. Amo ni natato ni Mang Raon ni kampanaryo. Nakita man kamano an bagong imahehan simbahan of Our Lady of the Assumption. Hindi tanawan. So sasakbon ta. O sasakbon. Nakikita igbaw. Pupudla na iga mo. O amula na itato nyo ng Mang Raon ha. Oo. At Neng, di ka agi. Ha? O pwede. Gabi kita niya doon magsarit. Ano pa? O masak ako. Magsasarit na kita. Okay, bye kita kung ano usahon ni Padre nga nagparabot lang kita. Mas mapait baga maghaharag kita katalahoran gihapon di akong binto. Tapos sasakbon ka gihapon itong didiha altar. Pero direta papakita pa ang kahimtang pala. Iniin para iton mga waray din hitan awan simpitan. So kung tatarupag kita. Opa mopay nga ako ano ipaparong. Okay, thank you. Idoy, see you soon. Ano kambal ni kuan ato itong hiya kaya po dito purtahan kaya po. So kuan ngayon itong altar makikita niyo amo ito nga baga medyo tinabunan amo nit gagawsan logo to no mastering gudit mga diri taga dinhi o diri taga dinhi tuwari dinhi ba nga
dako na itong ginibahan talaga iton parokya din hetan awan no ay kaya kay masa ka kita nga di oo nurnya kita masing ada oo amula ni taton niya naigtuto I will tour you guide hindi kampanaryo inore pa kita magtukasan at kaalo pagod so magtukas na kita yan it did to niyan ato kita niya dito malusad pero actually man amoy na nakagtuigbaw kanan altar ba sinara na kita yung una din gabi liwat adto ngayon kanina sa kita gumawa sa nag-audio check anay kita hini nga GoPro 13 black paparayo talaga GoPro 13 black kay kung na-notice niyo di dan nakalabay nga adlaw bungog an kuan bungog ba o bakin nakakatugitan kasi sidman nagditubahan kuan ilaro man tuna during ka bungog adi nan nakakita na kamo yan hin gabi gabi aga kaya naton pagkaninuna gabi adto unta baga di rin naliliga taton busis ang iluatan kuan lingganay nga amo din na naabot ngadto kuan naabot ngadto Tolosa amo ba yung pinakadako muyong buyong aray na din ni so nanahawan na hira din ni kay entonces kuan na ini tapos na kay naglilimpyo na basta na nga ni mag-cleaning stage mabasa kita magtumasak man dito lagad lot nagcha-challenge sa adventure gino kay hike project kita hadlok kita height project naway mga lingganay ini niya pagre-repeat ini ang kada alas 6 kling dong ang buto na dapat buyong oray na dapat buyong mo ngayon malkuan ini mangidlisit ya basta na kuan tunog entonces duduhan na lainin hirang nagana man ito ini nilapoy nilaps adi dihap mungkon para makita niyo yung na ubos cool ay hindi na nagamit Panyangay doon ito. Ha? Panyangay doon. Pero niliwanan. Mga panayusan doon dito na. Okay, mga digital na pindot na. Hiko, hilaps. Naka headset na lang. Nag-headset Oo. Kung di rin na ininhiya baga kuan kayo makakasaka kita nga dihaigbaw hininga kampanaryo lupi adlo nungungurog man takkuan tak BTS medyo natin kuan it hydropodja so first time ko ini din hiya makasaka hindi hinaigbaw oo labi na if dito igbaw an baga hindum oo mamay kalay dun karasay tanawan
kaupay itong tanawan nala. Oh, ani palagitan din niya at Assumption Academy. O Adil ato tambaw. Magriko nga niya ko, hindi ko rikuhan. Mao pa itong dito magbutang zipline niya di Adil ano. Wala gat zipline nga biga. Oh. Oh, makatugap kita itong dida. Ang butong pwede. Pero delikado ay kita baga pag parayaw nga duro kay bahin kita hakonan. Wait lang yun. Hinahinag ito. Oo. Basta warihaton nagsugoy ha. Ay kamo kabaraka kanang kaburot online ini tunyo. Adi na kita didi. It makikita na niyo. Man, pwede nga din naman dito ginuo ko. So man din ang pinaka alimpungayan hiton kampanaryo. Oo. Makikita man niyo yung pinaamoy nini na kaptan. For the first time ko nga nakaptan. Wala gado. Oh, ano ikukanta. I-extend ta. Ito na to na pwede na. So makikita niyo nitong horaraning view. Madadaw pininya GoPro kami din in sinisering ni ang extension dito natong tripod o monopod. Magpapasipara pagsaka kay bali man kita daming abot ko lang kilala pa kamukang daming ulo ko do kayan ano unahin din hinga ko nga kakampanaryo natais adto ulog dito ano to din yung magkungkuhan magtuwad-tuwad nasa kadto man ni so gino thank you Padre kun ha di kita yan at talimpo ngayon itong kampanaryo kita good man niyo mo din yung overview ano. Posible nin maging tourist spot naghapon. Posible nin pinagihin nga ako niya na burbalabag. Magkakatin-katin na inin. Bangin na inin masingan he. Pero ayaw ka mo good pagpasipara no. Kung diri ka mo anay magsasarit nga to kung binto. Kaya una-una nga bahin ano man hiton baga pera ano ba. Siyempre magiging baratunon itong nira no. Kung baga o diri baratonon dako to nga baratonon niyo kalugaringon kun baga magpasipara ka mo nganhi pagsakasalit diri man ini karegsig nga for public inin nga basta-basta nga lano masakangan ni kinang lanong gihapon niyo no magsarit kita kumbinto kun tatagan hing katugutan kay baga diri lang harumamay ha. Oo man nakikita man niyo no it kahusay hinin nga kampanaryo ano. So nagagpa-top shot naman kita hinin no cruise good talaga hiya no itong simbahan. Ato dito itong Pacific Ocean makikita niyo no. Oo dako ngayon it nga cruise. Okay kung buti di pa. Oo. First time ko nga hindi baga makasak lang din yan no. Alimpo nga yan. Mausay. Hindi rin rumamay. Oo. Thank you Padre Kun. Thank you sa mga sponsor. Oo. Huwag na tarutin na ba doon. So ito na nakita man ni ano. May niya baga di baga garosan. Pero I think sharing pa man ha
not recommendable diri inin ada basta-basta itutugot nga punsindo na lahin o pwede masaka, no? Pero kung magsasarit ka mo para makita no iton ka hitaas, iton kampanaryo, makaka-experience ka mo hini. May gala ito kami ito pinukupan pagnunusad may itala pagparunga kay kung guda ko may dako kuhan ano penin may dako oy gimbaw-baw lang ay amin yan dati ini ngayon mapasangkayan ko for your information ininhiya nga disenyo maaram ka mo kung hininin ang nag-design ini si Architect Ian Ray Perez o ininhiya nga kuan ininhiya kay pormahan way back pag pamuno ni Reverend Father Monsignor na ngayon Gilbert Urbina. Correct me if I'm wrong ano, pero amin hiayan ini ang nagkuan nagplano hinin oray ngayon hiya rob ginbaw-bawan lang ngayon hiya so di pa inin ngayon mamay mo pinalang baga naka Panginoon kita at least may na natin kadugangan nga impormasyon kabayin nga kampanaryo kapot tunyo kapot pagkapag kuwan ha kataliwan nakakapangigot paglulusa no? Wari lang kita magparong tigang kanina nato na pag-startan pag-record para pag kaubod ko kamo so, okay, thank you ha gano'n nga doigbaw gano'n nga doigbaw wari nga nanuruban dating nga bagatin nga bagakuan kung ayusun na pinisingan nila sa pintaran. Oo, gingkuan lang ngayon, ano, baw-baw lang ngayon, ano, ang dati nga, ngalo-kalo. May plano ni. Ha? May plano kami na doon sa ulo. Oo, mausay na. Gano'n ito. So, thank you ha. Okay. Oo, sige. Masaring ko din ito na iba natin nga baga nakaka-observe ito natin mga burbalabag. Totoo na lang ito nyo. Bisnalaan ito mo ginbubuhat. Bisnalaan ito baga mahimo nga urusahon. Wari nagad ni madagin. Wari nagad ni madanaw na nga tultul. Okay. Anak kong luwatin. Ikaw yung kulatin yung baga. Maka-experience ihapon kita. Ay, di rin pwede ngayon. Dati ngayon, ang bibili ka nagdanan, dati, indinhi, abiertos. Oo. So, ayaw kita pagpasipara nga ha, kay bahay na nga kita itong kung anong, diri, sadang na pasyadahan nga ito, kay masin na itong baaton nyo. Parayaw natin. Ang ato man lahat to, ano, ang didigod man ano ha, kuan, kampanaryo. Okay dito. Bayan kita simba ko mag-slide. Huy pun kita hiton kuan badaw. Ta. Masaring na itong ano ka? Manonim. Oh, ininhiya nga kuan nagdanan amo lagi hap. Pero din butangan na hin kuan handlebar.
Amo din yan nakadto dito ibaw o hakuan. Altar ano? Pero gihapon niya kadikada. Manakadto. Sumakalilot kita itong altar. Oo. Nililot kita at altar. Ano niya nga santo? Ano niya santo? Send. Oo. Nakakon mo kita nga niya no. Tadi nga yan, may litan mga ano daw, basahon kayo ni muro kayo ni baga magpapatribya gihapon ano ano ba? May na nag-comment ito niyo pagpamulay gihapon no, pagpabiling ko ng kwarta badaw mana iya ko yan at magdiriling hing kwarta. Oo. So natimog sini gisasyahan ni nga pa di dihatan awan na Tanawan Paris ano an Our Lady an Assumption of Our Lady Paris amo didahan January 1780 mamay kalito ano Reverend Father Francisco Martinez pamati ko amo dito tun bagan lapid oo Reno na ako anak kong mga naabtan yan Reverend Father Leonardo Medroso amo to na akong naabtan nganhi Father Silas Reverend Father Silas 1978 to 1986 Father Silas ano tapos Monsignor Manuel Damayo kanya itong kura, ang amo itong nagkura paroko nga ni Father Boots ini nga time 1992 1989 to 1992 kuan lotak iton dida kiton nagsakristan wala amo na ininira ano so ito na yan ano mga I feel sharing pa Mayor and Mrs. Pelayo Tixon an senior may da ngayon mga sugad ano na mapengaga pinidamit ng pakiana ano kung inin gamit actually may deton ko nga dana iton may dada nagwawali ada dida kun amada kumbaga nagsisermon ano mag-upay na pagidot ira ko sound system kinita pala kiton bago pala ito na da sound system magintabunan iton dito masay sorry Father Concon kasi ito niyo nagkuan libot-libot makadalas tres Divine Mercy Canto Intero ang turyugan kita yan na didiha Assumption Paris ayun na nga kita nga ito ba kita kuan bakit talaga yun baguhanhan kuan natin parokya no
engineer at mga caretaker din eh. Natari si Budoy. Gusto pa naman niya na trangkaso. Man. Oh. Naging kausa ngayang gihapon ini o adin in Philippine Historical Committee dated 1949 nga ang simbahan ng Tanawan Leyte amo angin Jesue. May din naman may din naman makuha kabasa. Constructed by Jesue missionary 1704 and turned over the Augustinians in 1768 to 1843. Repaired and enlarged 1850 to 1860 by Reverend Father Francisco de Paula Marquez, who added a transept and surrounded the premises with thick rock wall having a watchtower on its four corners for defense against pirates, withstood hurricane and tidal wave of 1897. Ako entonces napakaingay na Jack Sparrow. Ano? Oo, kaya ng pirates nasinganingay na tanawan ni Rakuan. Pakasabot ko pala ito na pakyan na do kita. Napakaningay na ni Jack Sparrow ano? Ang pirates of Caribbean. Waray. Oh. Amo pagod ang pakyan nun. Dalakan kita kayo natariti. Oo. Kay may da kuno tower kay para kuno pag proteherhan kuan han mga pirata. Manami nagsinisiring. Pran. Ito na sa natin mo lang. Entonces saan niya din si Fran de Paula Marquez. Fran de Paula Marquez. Mado. Ano ba do? Ano ha, di lamay ha, sorry. Marquez amod to yan na amod ito ada dida. Okay ha, tala. Unta baga naliaw ko kamo kapinagi nato nga burbalabag. Han ato na baga pag saklang ngadto hiton nga kampanaryo. Kay kada natong gud mambaga pag i-intro mapausa ka man kung kay ano nadaras ang ko itong nga kay sa nakiton baga na agi o sa nakiton baga may da mga lalakton nasingan nakiton baga pagkukamba baga siring pa diri man baka sasalaman nga niton nyo. Pero nasa nga nakiton kaya nagtotoo ako sinisir nga put God first in everything you do. Oo. And He will direct you whatever you want to do. Charot. Amo to na sa salit na darasaan ko nganig din na intro kay baga naaro ka nitong bagigiya nga ngaro pasaylo. And at the same time 11,009 subscriber na kita sa YouTube. Sana po yung mga bumibisita sa ating channel, wag niyo po sanang kalimutan din na mag-subscribe, no? Kasi pag naka silver button ako, alam kong imposible yan. Itutuloy ko lang po ito. Pag naka 11,000 subscriber po tayo, babalikan ko itong aking binitawang salita. Today is March 19, 2025 at exactly 10:37
Napabag seryoso. Makasilver button nga ni kita din yung mag-unbox. Charot. Again, this has been your friend from another stars. Ako yung magpapabiling lagyap ni yung iyo ubos nga sangkay. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams. Mama. Chup chup. Like, comment, follow. Okay. Auntie, auntie, lolo.